Ulo. Doon ka. Yan, para. Wow, dami. 1, 2, 2. Big. This thing big. Ano naman malaki? Say Papa. Daming kamatis. What's up mga katagaw? Kain na na! Hello guys. Kain na. Nagluto kami. Mang araw ngayon anak?
July 30. Happy Friday! Nagluto kami ngayon ng ito, pritong tuyo. Ayan, tuyo. Sarap We also yan. have sausawan. Meron kaming sausawan, toyo, kalamansi. Saka nagluto kami ng ensalada. Ayan, ensaladang talong na may I kamatis. didn't show all this. Ensalada. Tapos meron, dito si Buchukoy, fried chicken. My favorite. Kain tayo, guys. May Oh, butterfly. oh. Nagawang kami ng paru-paro. What was that? Kain tayo, guys. Masarap to, guys. Ito, ensaladang talong. Medyo maanghang. Marami kasi kaming na-harvest na talong sa kamatis kanina. Ginawa akong ganito. Sarap. Sarap to, guys. Tuyo, kain. Sa ate say. Kain na, anak. Kain. Tuyo. Fried chicken. Chicken to kain. Ayaw na kumain. Nabusog sa biskuit. Parang walang laman. Sap-sap. Hirap Pritong lumayin. sap-sap yung ulam namin. Hirap lumayin. Mga matiligas ko na nakukuha. Ha? Ay, wag na, anak. Matinik ito, anak. Gusto ko naman ganyan. May kastra, may sausawan. Hindi ito, anak. Pritong akala niyo yung isda na sap-sap na sariwa. Tuyo ito, anak. Tuyo. Yung nga din tuyo. Mag-chicken ka na lang. Ang ulam ng kapitbahay natin, tuyo din. Sarap. And then namin yung video, guys. Hope you enjoy it. Then please like and subscribe. Thank you for watching. Have a lovely night. Bye.